Daming magbabayad, 25,000. Ay, dito pala right siya? Ano dito pala siya? Ay, dito pala siya? Ano dito pala siya? ay. dito pala May tanong lang ako. Yes, kasosyong Jor Jorix. Taga saan ka? Mandanao, Mindanao. very good. Sultan Kudarat. Mm. Nice, nice, nice. May tanong lang ako about clothing. Ah, sige, sige, please. nag sell ako ng con, ng, MBAなさん> ng t-shirt na hindi pa nagawa pero may nag-orders na gano'n. Mm, very good, very good. Tapos may binta na din. Okay naman magamit ng ibang kwan, yung brand brand ng items na itatak mo sa t-shirt. Ah, malinaw naman kasi na hindi sa iyo 'yun. So bawal 'yun. Malinaw 'yun. Kunyari, so, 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 yung, kwan, yung kagaya nang sa market, market ba? Sa motor, niya, yeah, yama, yeah, mga ganun. Ito kasi sikreto dyan. Pag maliit ka pa lang, Jory, kapag maliit ka pa lang, walang problema mang gaya. Kasi Karko. hindi ka naman nakahabulin eh. Magkahabulin eh, maliit ka pa lang, wala ka pang pera. Pero pag lumaki ka na, syempre, hindi na pwede yun. Kasi pag dinemanda ka, tapos ka. So, sa kasi simpula, bala ko din sariling brand gano'n. Hoy, okay, magpo Gawin mong ito lang 'yung mindset doon. Gawin mong stepping stone 'yung pang, pang pimperata mo kung 'yun 'yung trip mo. Pa-practice lang. Pero hindi mm. ka doon matatapos. 'Yung pangarap mo, tutumbukin mo pa rin. Kung gusto mo mag-create ng sariling brand, sariling trade name, uh, ano, pangalan, edi pupunta ka rin doon. Maaring daanan mo lang 'yan, pero makakarating ka rin doon sa gusto mong puntahan. Ang problema kung wala kang gustong puntahan, hanggang doon ka na lang sa panggagaya. 'Yun tama. ang mali, 'di ba? Uh, may may pangarap ka nang next level eh. Makakarating ka rin. Malalagpasan mo rin 'yan. Ganun. Okay okay, kasosyo Jory. Ayos na. Tapos yung sa quad, yung sa ano yan, yung sa mga supplier ng printer kasi wala pa man akong sariling printer. Yes, wala man supplier sa Davao. Tapos t-shirt. Meron, nag-ikot-ikot ako, meron akong nakunan na mas mura. Gano'n, nag-presale nga ako ng mga design. Nag-post ako ng design tapos may umorders. Yun, nagpa-payment first ako tapos wala pa yung product. Mm -hmm. Takes mga two days or three days ata i-deliver. Oh, may si pa rin. Walang problema sa supplier eh. Ang trabaho ng entrepreneur, buuin yung community para sa brand yung talagang trabaho ng brand. It yung target mo na ako na market oh mas ma solid mas solid mo yung market magkaroon ka ng community talaga na sayo yung community hindi naman ikaw may area you kasali ka doon kabilong ka doon may, may market may community oh. yun ang kailangan trabahuin ng ano ang paggawa ng t-shirt nandyan lang yan kahit sino pwedeng gumawa niyan ang ah, mahirap trabahuin yung market oh, ano market. Bang market mo Jorik? ano bang market mo anong pinapasok yung tumbok mong mundo? sa sound industry kasi so sa sa yung mga sound industry na sound? sound. Mga, sound? Oh, uh, sound industry. Music, oh. Uh, ganun? Banda? Um, Songs? Hindi, yung, Anon? yung mga brand ng gamit. Ng sound? Na, kunyari, JBL. Oh. Ah, speakers, JBL. ganun. Ah, equipment, sound equipment. Uh, ganun. Oh, ganun. equipment. Yung, yung tatak sa t-shirt, kumbaga. So, ang community mo, mga music persons? Mga may likod. Uh. Mga, kasi meron akong kuat sa sariling yung sound rental, kumbaga. Ah, okay. May sound rental um, ka. Speakers? Oh, uh, oh uh, speakers. Oh, so, uh, mga sound system, ganun. Hmm. Nagpo-produce ka ng music, hindi? Hindi. Hindi ako nag-produce. Okay, anong Ito next, level, anong next level din sa sound system? Meron akong input, sir, Arvin. Ah, sige lon, sige lang. Ah, uh, ah, na, kung naalala mo si RJ Jacinto. Ah, si RJ. Uh, si Sir RJ. Dati, ano lang sila, yung studio, band, practice, practice. Practice, oh, ah. Hanggang ah. sa naging FM station. Hmm. So, yun. Nagkaroon din siya ng mga t-shirt na mm. RJ, mga gitara, musical instrument, yun. yun, yun. Si RJ. RJ, si Sir RJ is a brand. Um, brand, brand si Sir RJ. Pero kasosyo, mas the best payo ko lang sa iyo mag jury, mag ano ka na lang ng original okay. ano mo, original. Oh, brand. Brand. Yun yung balak ko eh. Mm -hmm. Oh, wag tayong ano, masakit kasi ah, alam mo oh. may community ng mga nagtitiyan yung kinakatakutan ko kaya ako nagtanong. Ma masisira ka na kagad eh. Umpisa ka pa oh. lang, oh. kakano sa tao. May community ka pa lang target, masisira ka pa Tama, tama. Produce your no. own. Kaya yan. Basta may community ka. Yes, yes. Saka sir, gayon. Ingat ingat po kayo. Madali yung brand. Pwede, dahil sabi nga RJ brand. Mm. Sa, sa Serving, brand. Kahit si Sir Chico, brand. Si Manong di ko alam, brand din yun. Mm -hmm. So pwede tayo mag po ng maraming brand. Kahit ilang, in, infinite po ang brand. Pero an, ang, target po ng brand is yung trust mo. yung trust ng tao. Tama, tama. Dahil pwedeng may brand ka, pero ikaw yun, di ba? Ikaw yung nakita kung nag, nagkakalat -nag dun sa kalye. Eh, Ito sa brand. Bad brand. <laughs> Kasi yung Ernesto, gano? Parang Opo. bad brand. Ah, tama so, naman. Ang currency po natin sa brand, pa, yun yung, yung reward sa inyo is yung trust. Kung brand para makapture nyo yung trust. So, hmm. ang target ng branding is yung trust. Pinagkakatawalaan ka nila na basta gulero ka, then brand po yun. Ngayon, hmm. kung kilala ka nila na mabuting tao ka at nakakatulong sa maraming tao, worth it po na brand yun. Kaya, uh, huwag tayo mag-concentrate masyado sa gusto ko naman ng brand na naman dahil bukas pwede ka gumawa ng bagong brand. Ang concentrate nyo po, o tanggalin nyo sa itang brand, especially nakakalito eh, how to gain trust na. Ah, tama, so, tama, tama. Ka brand sa inyo? Nakakalito kasi yung salitang brand eh, walang ibig sabihin eh. Opo, tama, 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 tama. Close ko na ulit. Thank you, Kasosyo Ernesto. At ah, tama, para mas malinaw, kailangan mo mabilit yung trust. Hmm yung trust. Kasama si pag may brand na unique selling point. Mm, mm, mm. Kasama siya, um, oh, kasama siya kasi Jordan. Maraming kasi nga no yung brand eh. No? <laughs> oh, maraming brand. Kagaya ka ng kagaya uh, yung mga Nike, ka, no? pa, iba-iba Di din print ng mga class A naman. Oh, pero, pero, hindi pero, dahil, pero, hindi dahil Pero hindi dahil unique sarili. ka, e eh, brand ka na. Hindi din ganoon eh. Hindi dahil unique yung ginagawa mo, e eh, brand ka na. Pwede kasi unique yung ginagawa mo, pero wala kang brand recall, walang oh, trust sa walang ano talaga siya eh. <laughs> Sama-samang bagay, of? oh. Sama samang bagay. Dato puti and silver swan na suka. Oh. Alam mo ba yung pinagkaiba? Di ba pareho lang suka yun eh. Mm. Silver swan at Datu uh, dato puti. So mm. yung dato puti nag-focus siya sa mukhasim, di ba? Mm. Pero yung silver swan tamang asim lang. So mm. kasi <laughs> na, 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 may, tawag, may tawag kasi na ano, kumod, commod, positioning. Po, positioning. Marketing. Kasi kung, kung pare pareho lang yung product nag, nag na, nag-commoditize na yon. So you need to separate your product from the same product. Mm. So yung dato puti, sabi na gano'n siya ng mas, ma mas maasim, pero yung Silver Swan, yung tamang asim lang. So, sa, sa mga customer, depende na sa kanila kung ano yung kahanapin nila na suka. At sino po yung ah, mananala doon, kung sino yung pagkitawalaan nila, yung trust. Ano? Dahil yung example, mukhang asim, meron gumaya na, 10 brand, gumasil na 10 brand, mukha asim din. Sa badang uli, ang, ang target ng ang target is makuha mo yung trust. Kung sino mas maraming mag-trust, sino mas, mas mag-gain ng maraming trust o yung token na yun, yung, hmm, yung tama. Yun yung halimbawa naman yung mang inasal, di ba yung yung, yung nag na ng Anli Rice ay mang inasal. Mm-hmm. At in ng mang inasal na sila yung Anli Anli Rice. So marami na rin yung gumaya. Pero nung magagawa nila na nauna na yung mang inasal, mas kilala yung mang inasal sa Anli Rice. na yung yung ano yung mang inasal pagdating sa Anli Rice wala eh. eh, na dikit na, nakadikit na yung pangalan mang inasal. Pag narinig mo yung Anli Rice, Rice tayo, mang inasal, parang ganoon. <laughs> Hmm. I, I, I'm trusting in a, in a for only rice. Wala nang iba. Pag, pag may gumawa si Manong ganon, wala, hindi pa pala dahil wala yung trust. pero so, Mayroon akong counter niya dito sa store. Dalawang produkto, arehas na produkto, magkaiba ng brand. Pero tingnan mo yung likod, yung isang address ng manufacturer. Ah, <laughs> ibang magkaibang pangalan pero isang isang lasa, e lang sa isa yung laman iisa yung gumawa di ba ang no, maganda example no, no, niyan no. pinaka maganda example niyan ay ang Unilever ang dami-daming oh. sabon pang laban ng Unilever <laughs> Diba? Iba't iba lang ang target. alam niyo yung SM bonus? Repeating business yung SM bonus eh. Kung i observe niyo, SM bonus yung tatak pero yung manufacturer ay iba. Kasi pinoproduce produce lang yung para sa ibenta ng SM bonus. Sino sino po yung nagsasalita? Jordan Bidaure. Jordan Bidaure. Sa akin lumalabas. Sa akin lumalabas si Jordan. Jordan. Medyo may problema yung Zoom ngayon. Baka nga po, baka ba. Okay, mga kasosyo, eto pala no. Iba-ibang salitang branding sa kada industriya ng negosyo natin. Ibang salitang branding sa usaping clothing line. Ibang salitang branding sa usaping suka. Iyon ang tingin ko ba? Kaya nakakalito talaga yung branding eh. So kanya-kanyang ano yan lang yan, kanya-kanya. Ang branding ka sa suka, isa brand recall para sa akin. Yung mare ka na oh Silver Swan, oh Pero para sa akin, mabibili ka talaga na suka pag ikaw yung nasa eye level ng grocery. Para sa akin ah. Ha, ha, ha pag nagagalugad ka para suka, maghanap ka ng Silver Swan. Para sa akin hindi. Ang kukunin mo suka yung tapat yung tapat mo sa sa eye level mo. Sa sa damit naman, sa usaping damit, ang pinag usapan nating brand, ito yung desire ng tao na gusto na rin niya yun. Gusto niya... Ah, ah basta! Basta! Magulo yung brand name. Sige, toko siyo. Ah, man, basta. Lalaki ka, lalaki ka kasi hindi ka yung nagluluto. O, oh, <laughs> oh, baka, baka. Baka, man. baka. baka. <laughs> <laughs> Yan, kaya dito done. yung... Yung gusto mo so, at feel. Kung nasa eye level mo yung kung nasa eye level mo yung Pepsi at nasa baba yung Coca-Cola, saan yung pipiliin mo? Ah, uh, uh, eh. Coke pa rin syempre hanapin ko yung Coke. Sarsi ako. Uh, eh. yung <laughs> nasa in, nasa baba yung Coke. Mm. Yung yung Pepsi yung nasa eye level. Eh hanapin ko yung Coke kasi Coke ano ko eh. Hindi ko na, Coke hindi ko pan. na nagusto yung uh, Pepsi eh. Kasi nawala na yung Pepsi sa industriya. Eh. Ba't nawala yung Pepsi sa mga ano? Nawala yung Pepsi sa mga karinderya, nawala dumating eh kasi, ang, ano, humina mas si O, oh, humina kasi, humina no. yung, Pepsi. uh, -huh. uh natalo Ay, ang Pepsi, hindi, natalo ang Pepsi dahil sa humina yung sistema nila. Nanatili ang Coke. Dati, pantay na pantay yung Pepsi at saka Coke. Dumating na lang sa sitwasyon na wala nang supply ng Pepsi, kuro Coke na lang may inom mo. Ngayon, ayaw mo na uminom ng Pepsi kasi lumaki ka na na kuro Coke yung iniinom mo. Ah, isa ano eh, hindi ka pipili kasi, ano, ang ekonomiya mga kasosyo, ito totoo dyan ah. Na-program tayo kung anong gusto natin. Yun know, ang masakit sa katotohanan. Hindi mo ginusto yung Coke dahil gusto mo talaga yung Coke. Hindi mo gusto yung kanta ni Taylor Swift dahil gusto mo talaga yung kanta ni Taylor Swift. Naging gusto na lang natin yung kasi yan yung lagi natin naririnig. Naging gusto na lang natin to kasi yan yung laging meron. Kasi dahil sa supply, dahil din sa kasalanan ng mga kumpanya na yun. Humina sila, hindi sila napagsupply. Ano na nagustuhan mo? Siyempre ayaw mo na nung isang bagay kasi hindi mo na agad ah, na to. Makasosyo, hindi natin pwede pagtalunan yung brand kung anong tama dyan. Kasi nga, iba-iba yan. Napakalalim. Tama si Sir Ernesto eh. E, ano eh, mali yung brand na salita eh. Nakakagulong. Pag, Mahirap pag-usapan. Pag Lalo na iba-ibang negosyo na 'yung pinag-uusapan natin ngayon. May suka na tayong pinag-uusapan, may soft drinks na tayong pinag-uusapan. Hindi tayo magtatagpo diyan, mag lang tayo. Iba-iba 'yan. Yes, Don. Uh, may na-encounter ako dito, ang ginawa ni Coke dito, magaling 'yung marketing strategy ni Coke. Eh. Ah. Ini-sponsor niya 'yung mga tindahan. Pinaayos. oo, oh, pinaayos, may pintura lahat 'yan ng Coke, lahat ng mga restaurant dito, okay. puro Coke ang makikita mo. Tapos ang tinda lang nila is talaga is Coke. Okay. So pinatiles pa nila ng red and white 'yung mga tiles nila, 'yung mga floor, mga upuan nila sponsored, uh, lamesa ganyan, lahat. So, ganun. Lang ang nakikita mo sa market talaga as in. Magaling din yung discounting nila. Pinatahin nila yung ano, dinominate nila yung market. Hmm. Uh, mga kasosyo, ano yun eh, hindi na distribution na yung pinanalo ng Coke. Hindi na naman talaga. Oh, well, do, nagbabrand pa rin sila. Magaganda commercial ng Coke, ha? Magaganda. Distribution. Alam nyo ba sa McDo ngayon, hindi na Coke ang nakalagay? Alam nyo ba na ang, ang soft drinks na nagbabayad sa magdo para sila yung gamitin? At hindi magdo nagbabayad sa soft drinks para sila yung i-deliver, para sila yung i -benta? Yun ang mga business model na hindi natin alam pero nangyayari. 'Di ba kung ikaw ang nagtayo ng restaurant, ikaw ang bibili ng soft drinks para ibenta sa customer mo, 'di ba? Pero sa McDonald's, hindi ganun. Yung soft drinks ang nagbabayad sa McDo para gamitin yung soft drinks nila. Kasi sila yung naka-display doon eh. Sa lahat ng na McDonald's na dun yung Coke na nakalagay. Ngayon nga hindi na Coke makakasosyo eh. Hindi, ne, Nestle Ice Tea na. Dahil saan? Sa so, ano lang yun bidding lang yun kontrata magdo magkanong offer ng coke sa inyo dodoble namin o nesty iced tea na ngayon at saka isa pa medyo ayaw na ng tao sa coke ngayon dahil ang sikat ngayon yung healthy living iced tea na iniinom na tao so maraming kababalagan niyang branding at iba-iba oh. kasi iba-iba kasi -iba. Jollibee ganyan din naman yun Jollibee <laughs> <laughs> kaya nga na yung chiko totoo naman yung soft drinks at yung iced tea pares di asukal din yun pero gaya na sinabi ng kasosyo Ernesto ano yung pinagkakatiwalaan ng tao ano yung trust kala ng tao Tao, mas konti yung sugar ng iced tea. Yun ang trust ng tao. Kaya Nestle. Ngayon, yung McDo Jollibee, hindi na ko nakalagay doon. Nestle iced tea na. Kasi pinagkakatiwalaan ng tao yung healthy living nga daw, iced tea. Pero oh hindi. Hindi, oh <laughs> air yun, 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 ang galing ng Coke kasi hindi nyo alam, honesty, pag-aari rin ng Coke. Yun ang malupit doon. Tama si Kasosyon Jaynard. Hindi nila pinupush yung brand ng Coke dahil brand ng Coke yung gusto nila. Hindi. Nagbago na yung gusto ng tao, gusto na ng healthy living. Pero, Coke pa rin ang may-ari ng ice tea. Pero sa, sa, business sense na hindi natin nakikita, bah, duktong-duktong pa rin yung mga yun at magagaling yung mga may-ari nun. Hindi, hindi natin ma ano eh, madiscribe yung isang, isang model, yung isang diskarte ng isang kumpanya. Kasi marami tayo hindi nakikita underlining na ga ah, ganun pala ito rin pala may ari niya pero as we progress no mababasa natin yung diskarte ng ibang tao ibang negosyo kung may mga experience na tayo kung binasa mo lang sa libro yan walang dating eh walang dating pero ngayon katulad ni Kasosyo yung loan may problema siya sa branding ngayon makikita niya na yung ah itong eh, ano bench kaya ganito branding nito kasi ganito ganyan pero kung wala kang experience o hindi mo pino problema yung branding hindi natin magigets eh hindi nga natin alam baka yung silver swan at yung dato puti isa lang may ari hindi natin nakakaalam pero brand sa brand. Kung sino may gusto niyan, yun yun. Ibibigay mo sa tao kung anong gusto nila. Pero pero branding, it will play a very big role. Especially kung gustong gusto mo talaga lumaki. Hmm. Totoo, seryosong Tarating usapan yung na doon iikot yung buong maghapon mo, kakaisip about branding. <laughs> Totoo yung kasosyon, Chikoy, na hindi mo na iniisip yung produkto. Promise. Ang iniisip mo na lang yung branding. Aba, grabe yun ha. Dati iniisip mo lang kung paano gagawin yung produkto. Ngayon wala ka ng pakialam sa produkto kasi lahat mapapagawa mo sa ibang kumpanya. Ang tatrabawin mo na lang nga talaga yung branding. At syempre, hindi ko nga ma ma-discuss yung branding dahil estudyante rin ako ng branding hanggang ngayon mga kasosyo. Malalim eh. Ang hirap mang mapigure out. Uh, kanya-kanyang ano kasi, kanya-kanya. Kanya-kanyang -kanya diskubre kung paano ka magkakabrand. Kahit gayahin mo yung style nung iba, hindi mo naman nanakaw yun eh. Kasi brand na nga nila yun. Gayahin mo yung Payaman, hindi mo na makokopya Yung ganong diskarte nila, hindi mo naman na makukopya. Madami ng kaaway mo doon kasosyo. <laughs> Oo nga eh, kasi brand na nila yun eh. Kailangan mong mag-invento ng sarili mong brand. Nagugustuhin ka ng tao oh, na ikaw sir. yun. Especially ito sa clothing business ah. Specific tayo sa clothing business. Hindi yung ibang negosyo kasi mahirap. Hindi mo pagsasama-sama eh. Hindi mo pagsasama-sama. Eh. Pagsasama Actually clothing, nakabase talaga yan. Mostly purely nga. Branding. Know, branding mo. talaga eh. Branding. Sino bibili ng damit mo eh. Wala ka namang pangalan. <laughs> Oo, oh, wala sa... Branding is the best. Mahirap na talaga pero seryosong usapin sa negosyo. Kasawas Jorik, okay na, na ano mo na? na ano mo dapat matutuwa. Ay, si Kasosyon Lon pala, si Kasosyon Lon. Opo, opo. Hindi sa supply Si, jo si Jorik, po. si Jorik po yung last data. Ah, si Jorik. Si Jorik oh. uh, okay, oh, gano'n po, Kasosyon Jorik. Okay na, Kasosyon okay, Jorik. Ka po. Laman, Kasosyon.